nag-aralan, ang unang babae, ang anak niya, isa lang lalaki. Sapagkat galing sa bansang Israel, lumabas ang misaya na tagapagligtas. Yung anak na lalaki sa babae na ating pinag-aralan sa chapter 12 ay si Jesus Christ lumabas sa kanyang iglesia. No? At naghahari sa mga bansa sa pamamagitan ng pamalong bakal. No, napapansin ninyo si Jesus Christ yon anak na lalaki. Napapansin ninyo ang babaeng ito, marami siyang anak. No? At tinatawag niya dito, ang sabi niya dito, hiwaga Babylonia, ina ng mga patutot. Bakit? Itong babaeng ito, marami siyang mga anak at yung anak ng babaeng ito, patutot din. No? Bakit ito binabanggit na siya ng ina? Na, napapansin ninyo ang Santo Papa, ating napag-aralan sa chapter 13 ng, ng Apokalipsis, na ang katulisism na nawagan sa protestantism to come home. Sapagkat sila, ito yung ang ig ang, ang katulis ang ito yung inyong mother magbabalik na kayo sa pamamahala ng inyong mother kasi ang katulisisim inaangkin nila na yung protestantism mga anak nila sapagkat lahat ng aral ng protestantismo ngayon ay nanggagaling sa kanilang ina na patutot at ang kanilang mga doktrina na non-biblical. Hindi nanggagaling sa Biblia kung ating pag-aralan ng malalim. No? Lahat ng relihiyon ngayon, linggo ang araw ng pagsamba. Patatanungin ko kayo, magbanggit kayo ng krisyano ngayon na hindi linggo ang pag-araw ng pagsamba. Karamihan sa mga krisyano ngayon, linggo pero mapapatunayan ba yan sa Biblia na linggo ang araw ng pagsamba? Ipakita mo sa akin ang talata na nagpapatunay na mayroong utos ng Diyos na nilipat niya ang Sabado papunta sa linggo. Sapagkat kung susundin mo yung utos ng Diyos, kasi ang iglesia ng Diyos na tunay, sumusunod yan sa utos ng Diyos. Mayroon bang utos na ang linggo ang dapat natin gagawing araw ng pagsamba? Pero kung hindi natin yan ay tinanggap mo ang doktrina ng patutot na babae. At kung tatanggapin mo ang kanyang doktrina, anak ka na niya at siya yon ang iyong ina. No? Kaya sana ating maintindihan at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. So ating natin nakukuha na yung babaeng ito marami siyang mga anak. Pero ang anak niya, mga babae, kasi nagpapatutot din yung kanyang mga anak. So ating pag-aralan ngayon, what does the Babylon's ano system represent? No? Kasi ang, ang ano, ang tawag niya doon sa ano, Babylon the Great. Hiwaga dakilang Babylonia. Kasi ang turo ng isimbahang ito nang gagaling siya sa turo ng Babylonia. At alam ninyo kung pag-aralan ninyo ang Babylonia, kung babasahin ninyo yung Daniel 5, ay makikita ninyo ang pagsamba nila sa Diyos Diyosan. Maraming mga Diyos Diyosan ang Babylonia na sinasamba. Pero tatanungin ko kayo ngayon, kung itong babae tinatawag siya na Babylon the Great, sapagkat ang kanyang doktrina nang gagaling sa Babylonia, ilang mga Diyos Diyosan ang sinasamba ng simbahang ito? Marami. At alam ninyo, marami silang bawat bansa ngayon ginagawa nilang mga santo ang mga tao. Right? Kahit nga sa ating Pilipinas, mayroon tayong dalawang santo. No? Si Pedro Calungsod nagiging santo sa Cebu. At mayroon pang isa. No? At ating pag-aralan ngayon, sapagkat ito yung what does the, the, Babylon system represent? Kung ito yung sagot, does, the, no? the, the mystery Babylon the Great, sapagkat ito yung nakasulat sa versikulo 5, the city of Babylon, had its origin. Ha? Uh, ito yung origin sa simbahan na ito. When God confused the language of the Tower of Babel, uh, the term Babylon in Revelation represent religious confusion. No? Uh, ang ang salita palang lang Babylonia kasi ang salitang Babylon galing yon sa wor, root word na Babel. Nung pagkatapos sa baha ni Noah at ang nanganganak si Noah ng, mara ng maraming dumadami na ang mga tao, si King Nimrod, nang nalaman nila na ang kanilang mga ninuno na matay dahil sa baha sa panahon ni Noe, nagtayo sila ng malaking, mataas na turi. Hindi tayo maghiwalay, magkakaisa tayo, magtayo tayo ng turi. No? At dito nagumpisa na ng Panginoon ang kanilang language. Kasi ang salitang Babylon, it signifies confusion at doon sila naghiwalay nangangangalat sapagkat hindi na sila nagkaintindihan no the city of babylon had its origin when god confused the language of the tower of ano babel nang sila the term babylon of revelation represent religious confusion uh, sapagkat ang kanilang doktrina nakakaconfuse ang kanilang uh, aral sapagkat hindi lahat ng aral nang gagaling sa Biblia. No? Ang ang babae sa Revelation 12, ang kanyang mga paa nakaapak sa buwan. Kung ano ang sinasabi ng pangsalita ng Diyos, yun ang kanilang sinusunod. Doon sila lumalakad sapagkat yun ang liwanag ng Panginoon, sila naman ay galing sa doktrina sa Babylon. No? Kaya nga nakakumpiyos. Sabi niya dito, Revelation predicted that thousand would deceive as the false teaching of ancient Babylon entered the church. Alam niyo yung turo ng Catholicism? Ang Biblia at ang ano, maling turo, yung mga false teaching nila. Yung maling doktrina, pinaghalo. Ang Biblia at sa tradisyon pinaghalo nila at pinapapasok ito sa simbahan. At dito nagkaproblema ang turo kasi nagiging nagiging Babylon. Ating pag-aralan isa-isa, ano yung kanyang wine, no? Nakikita ninyo ang anong dahilan na lalasing niya ang mga hari at lahat na nanahan sa lupa. Ito lang kap lang nadala niya at pinapainom niya ito sa lahat na nananahan sa lupa. The wine cup The Satan's deception regarding the scripture. Huh? Ang ito yung wine cup ng Babylon, ito yung pandadraya ni Satanas patungkol sa Biblia. Ang tunay na iglesia, ang kanilang turo, ang early Christian was founded totally, completely in God's words. No? Huh? Lahat ng mga turo sa maunang kaprotestantismuhan, kaya tinatawag ang mga protestant, ang ang turo ano ni Bible Sula, scriptura ito yung turo ng mga reformador noon sila Martin Luther si John si John Wycliffe ang kanilang mga aral hindi sila nagtuturo na wala sa Biblia pero ang Protestantism ngayon iba na nalasing na siya sa turo ng ano pero ang turo ng Babylon dito nang gagaling sa truno ng Babylon ang iglesyang ito sa halip na ang kanilang turo nang gagaling sa Biblia nang gagaling sa trono ng Babylonia. No, ano ba itong turo ng Babylon? The king of Babylon words issued from the throne under the authority of the sun god was their law. No, mapapansin ninyo sapagkat ang Babylonia doon sila nag umpisa sa pagsamba sa araw. They will turn away from listening to the truth and give their attention to the legend. Ito yung sulat ni Pablo sa Timoteo no may hula na si apostol Pablo na sila ay tatalikod no they will turn away from listening to the truth tatalikuran nila yung pakikinig nila sa katotohanan at magkikinig sila sa mga salit-saling sabi ng mga tao at alam niyo yung doktrina ng Catholicism, pinaghalo nila ang salit-saling salit sabi, yung tradisyon, at ang Biblia, at ang nagdoktrina nila nagiging confused. No? Kaya nga tinatawag itong Babylon. No? Napapansin ninyo, napakaraming membro ang simbahang ito. Pero pag in terms of teaching, hindi lahat ng turo nang gagaling sa Biblia. At dito nalalasing ng simbahang ito ang lahat na nananahan sa lupa. No? At dito yung sabi, mayroong ano, historian na nagsasabi, Christianity have now become popular. Ang Kristyanuhan, ang kakristyanuhan na nagumpisa sa Babylonia, nagumpis, nagiging popular, and the large proportion, perhaps a large, a large majority of those who embrace it, only assume the name. They are as much hidden as they were before. Error and corruption now came in upon the church like blood. So, ito yung weary church history, page 54. Ang mga maling turo ay pumapasok sa iglesia na katulad ng baha. No? Yung corruption, pumasok, and errors, pumasok sa iglesia. No, nakikita natin ang kanilang mga leader. No? Ginagalang sila sa buong mundo, tinitingnan ang kanilang pamamahala hindi lang sa pamamahala sa simbahan, nakikialam din sila sa pangguberno Pero sila yung tinitingnan na simbahan sa buong mundo, pero hindi nalalaman ng mga tao sa buong mundo na sila ay nalalasing ng alak ng kanyang kasinungalingan. No, niya dito, the wine cup of Satan's deception regarding salvation. Kanina ang pag sa Biblia corrupted. Ang kanilang mga aral na nanggagaling sa Biblia ay corrupted, mayroong halong tradisyon. No? At ito'y pumapasok sa iglesia. No, ano pa? Ang deception patungkol sa kaligtasan, ang daya niya patungkol sa kaligtasan. Sabi niya sa, sa chapter 17, Babylon is fallen, fallen, fallen. Sa chapter 14, binabanggit, alam niyo kung bakit paano bumagsak ang Babylonia. No? Nang sinabi ni Nabakudonisar, Is this not great Babylon that I have built? hindi ba ako nang tinaas niya ang kanyang sarili si Nabucodonosor nagiging hayop sapagkat the Babylon now is fallen Na sabi niya dito the fallen church sinatawag ito niya ng ng hindi niya sinunod ang salita ng Panginoon nagiging fallen ang iglesia ng Babylon. Sabi niya dito the the church passes around her wine cup of doctrine substitute human works for the cross of Christ. Na mapapansin ninyo, sino bang simbahan ngayon sa, sa halip na ang kaligtasan doon sa sakripisyo ni Jesus Christ? Ano sino ano bang simbahan ngayon na nagtuturo ng penance at sacrifice? Ha? Huh? Sino ba ang nagsikripisyo ngayon taon-taon na pinapalo nila ang kanilang mga sarili? Nung ako ay nang doon sa Cebu, ay may kaibig, may habang ako malapit kami sa simbahan ng Katoliko. Sabi ng isang pari, sino sa inyo ngayon ang magpapalista na magsikra, magsakripisyo, magpapako sa cross ngayong darating na Simana Santa. No? Bakit ito tinuturo ng simbahan ang sacrifice? Sapagkat ang kanilang turo sa kaligtasan ay nah, nahahaluan na ng bino. At ang mga pinaniwalaan ng mga tao na ang kaligtasan is through human work. That is the teaching of Babylon. no? Kaya nga, ito yung full in, full in. Sapagkat Christ, siya ang tagapagligtas, the cross of Christ. Uh, through the cross of Christ, we are saved. Pero ang turo ng simbahang ito na maliligtas tayo sa pamamagitan ng ating sakripisyo, pwede nating bayaran ang ating kasalanan sa pamamagitan ng gawa. Ito yung maring turo na hindi sa Biblia. So the wine cup, Satan's deception regarding intercession. So, dito tayo sa ibang pangatlo. Isa pang katuluan ng simbahang ito na mali ay patungkol sa, ka, sa ka, turo, patungkol sa intercession. Na, namamagitan At uh, sabi niya, ang Biblia, ang tamang turo ng Biblia, for there is one God and one mediator between God and men the man, Jesus Christ. Sa buhay ng tao, isa lang ang ating tagapamagitan at ang tagapamagitan natin sa ating kaligtasan na doon tayo lalapit ay si Jesus Christ lang. Pero napapansin ninyo ang simbahang ito, ilan ba ang tagapamagitan? Maraming mga santo na pwede tayong gagab, lalapit ng santo. Alam niyo ako din ay katoliko before no? Nung ako'y bata pa, katoliko kami at ang aking papa at mama, mga kursilista at mayroon kaming anim na mga santo sa bahay. At yung isa, nabasag ko yun, nung umakyat ako doon sa altar namin, ay na, nadali ng aking paa yung aming San Vicente, ay wasak yun. At pinaluhod ako ng aking ina ng, ng asin at munggo na pinaghalo. pa ako sa harap ng altar, natatakot siya na parusahan ako at mamamatay. Pero nang ako'y nagiging malaki, pinag-aralan ko yung Biblia, mali pala yung katuruan na itong mga santo nagiging ating mediator na pwede kang manalangin doon sa santo at yung mga santo ay tutulungan ka na maligtas. Wala yan sa Biblia. Sapagkat sa Biblia, ang ating tagapamagitan ay there is only one God and one mediator. Pero ang simbahang ito nagtuturo na pwede kang manalangin kay Pedro kalungsod at maliligtas ka, yan po'y turo ng kasinungalingan. Sapagkat hindi po tinuturo sa Biblia na mayroon pang tagapamagitan maliban kay Jesus Christ. Yan. Ito pa yung mga maling turo. Ang Babylonia, nag naggumagawa siya ng mga larawan at yung mga larawan, pinasamba niya sa mga tao at alam ninyo, mababasa yan sa Daniel, aklat ng Daniel kapitulo 3. Pero yung tatlong mga Hebreo, si Sadrak at si Misak at si Abindigo, sabi ni Sadrak at Misak at Abindigo, no? ay iligtas man kami o hindi, hindi kami ay mangyayari na sa samba sa larawan na ginagawa mo paupang upang sambahin. Na mapapansin ninyo dito, pero ano ba ang kalagayan ng simbahan na ito? Ang utos ng Panginoon sa sampung utos, thou shall not make unto thee any image. Hindi ka gagawa ng mga larawang inanyuan. O hindi ka luluhod. Hindi thou shall not bow down thyself to them. You no? Know? Huwag kang luluhod sa kanila or maglilingkod sa kanila. Pero anong simbahan ngayon na gumagawa ng maraming ribulto? Ako'y tumitingin kapag magpista ang kiyapo, nakikita ko yung dami ng mga tao na nagsiksikan. Mara, minsan mayroong namamatay, mahipo lang nila ang black nasa rin. Yan po'y kasinungalingan. Kung ating babasahin ang Biblia, ipinagbabawal ng Panginoon ang paggawa ng larawang inanyuan, ng larawan sa langit, sa lupa at ilalim sa lupa. Pero ang iglesyang ito, nagtuturo na sambahin ang mga ribulto. At marami pa silang mga Diyos-Diyosan. No? At mayroon pa silang tinatawag na mediatrix kahit ang mga babae ay nagiging Diyos na rin. At napapansin ba ninyo yung panalangin na Aba Ginoong Maria? Si Maria ay babae pero tinatawag siyang Ginoo. No? Kaya confusion yung kanilang turo niya, Aba Ginoong Maria. No? Si Maria ba ay babae o lalaki? No? Kaya nga, min minsan sa turo nila, ay, ay, hindi natin na-realize ang ano ito si San Pedro ito yon pero ito yung kanilang ito yung kanilang Jesus Diyos na si Jupiter Marami silang mga Jesus Diyos sa kapanahunan ng Babylonia, sa Medo Persia at sa Gresya lahat nilang mga Jesus Diyos dinala sa, sa iglesia at ini na nagmagiging pwedeng magiging, magiging mediator upang maligtas ka. Ito yung sitan, deception, at ito yung doktrina ng simbahan na ito. Ngayon dito, malapit na tayo nagtatapos at nakita ko ang babae na nalasing sa dugo ng mga banal at sa dugo ng mga martir ni Jesus at ang nang aking nakita siya na nangagilalas ako at sa malaking panggigilalas. No, napapansin ninyo, ang babae, maliban na siya may hawak ng bino ng ang kanyang uh, doktrina o yung mga maling turo, nakita pa ni Juan sa versikulo 6, dito tayo magtatapos sa kapitulong ito, dadako tayo doon sa chapter 12 ulit, ating tinitingnan dito, na nakita niya ang babaeng ito na lasing sa dugo ng mga banal. Bakit ito lang yung simbahan na nag-persecute sa lahat ng tunay na iglesia? Kung, kung tatanungin ko kayo ngayong gabi, anong iglesia ang nag-uusig sa mga martyr sa unang sa medieval time, no? Anong iglesia, anong simbahan ang nag-uusig sa bayan ng Panginoon na nagpersecute sa simbahan? Ang simbahan na nagpi-persecute sa kapwa niya simbahan. ita challenge ko kayo kung mayroon kayong computer, mayroon kayong inkarta, isubukan ninyong i-type yung words na inquisition, inyong maunawaan kung sinong simbahan na nagpersecute at sabi niya dito, dito ninyo maunawaan na nakita ko ang babae na nalasing sa dugo ng mga banal at sa dugo ng mga martir ni Jesus sapagkat ito lang yung simbahan na pumapatay ng marami. At sa ayon sa kasaysayan, ang pinatay ng mga katulikong relihiyon ay umaabot ng 15 milyon ang kanilang pinatay. At kung inyong titingnan no? Ang papa na humihingi ng kapatawaran na pina, sabi niya humingi sila ng patawad sa ginagawa ng kapapahan sa medieval time si Pope John Paul II. No? Sapagkat alam ni John Paul II na ito ang kanilang simbahan, ito yun, ito yung mga martir, ito yung mga tunay na lingkod ng Panginoon na nag-aaral sa Biblia, pero sila yung dinakip at hindi lang dinakip, sinusunog Narinapapansin no, nila at alam ninyo habang sila susunugin bago sila sindihan ang bago papatayin yung isang martir itaas nila yung crucifix Isa lang ang iyong gagawin i-denounce mo lang ang iyong pananampalataya talikuran mo lang ang iyong pagsunod sa utos ng Panginoon ay hindi ka na nila patayin Pero ang mga taong nananampalataya sa Diyos mas gusto pa nilang mamatay kaysa tanggapin ang doktrina ng kapapahan No, nakikita ninyo ang kanilang mga pinapatay. No? Sinusunog sa gabi at ang mga layon, pinapakain sila. No, marami pang paraan ang kanilang pagpamatay. Pero yung mga pinatay nila, sang ayon sa Revelation 12:11, kasi ito yung tunay na iglesia. Sa 11, and they overcome him by the blood of their of the lamb and by the word of their testimony di lab not their lives unto the death. No? Na-overcome nila ang iglesia by the blood of the Lamb. Nagkakaroon sila ng lakas na kahit sila patayin sapagkat ang kanilang pananampalataya, mahal nila ang Diyos na kanilang pinaglingkuran. No? Nakikita ninyo itong isimbahang ito. No? Maraming mga taong pumapasok, loob, pasok, labas. Pero hindi nila natutu na unawaan na ang mga doktrina ay hindi nanggagaling sa Panginoon. Kaya nga, the medieval church enlisted the power of the state to, the in, to enforce its decrees. Ang medieval church, nagkakaroon sila ng decree. At ang hindi sumunod sa kanilang batas, tinatawag nilang heretics. And they ano, implement the inquisition. Pinatay nila yung mga heretics. Babalik tayo sa 3, o sa 12. Ating pag-aralan ang Kapitulo 12 at dito tayo magtatapos. Ang ibang tanda nakita sa langit narito isang malaking dragon na mapula. At may pitong ulo, sampung sungay, ang kanyang ulo ay may pitong dayadima. No, yung dragon na, na, ang babae, ay pagkatapos sa isang babae pangitain sa babae, nakita niya Juan, ang isang pangitain tungkol sa dragon ang dragon mayroong pitong ulo, ang symbol sa pitong ulo, that is the time of his reign, mula po hanggang matapos, because number seven is symbol of completeness. No? Mayroon siyang sampung sungay, ang kanyang ulo ay may pitong, may pitong dayadima. At ikinaladkad ang buntot ng ikatlong bahagi sa mga bituin ng langit at inihagis sa lupa no, ang mga bituin. At nalagay ang dragon sa harapan ng babaeng nanganak na upang lamunin ang kanyang anak na ipanganak niya. Namapapansin natin, itong dragon, ito si satanas no pag ating titingnan rich representing satan no na, nagkakaroon ng ibang pangitain nakita niya itong dragon at nagkakaroon ng digmaan sa langit pagbabasahin ninyo yung 7 to 12 nagkakaroon ng pagbabaka sa langit si Miguel ang kanyang ang mga anghel at ang dragon at ang kanyang mga anghel nakipagbaka at hindi sila nananalo doon at inihagis sila sa lupa at sabi niya dito lumagay ang dragon sa harapan ng babae ha no? ang nanganganak upang lamunin ang kanyang anak pagkapanganak niya. Na napapansin ninyo, nang ipinanganak si Jesus Christ, sino ang uh, anong mga sundalo ang naghahanap sa bata upang papapatayin si Jesus Christ? Ang mga Roman soldiers. Sapagkat ginagamit ni Satanas ang pagan Rome, sapagkat ang pagan Rome ito yung pinakatruno ni Satanas para kanyang lamunin ang tagapagligtas na lumabas galing sa iglesia, sa tunay na iglesia. Nang ipinanganak si Jesus Christ, ay gusto niyang papatayin si Jesus Christ. Na? Gustong lamunin ng dragon. And si brought forth a man child who was to be rule the nation with rod and iron. Na? Huh? And, pero ang, ang kanyang anak, her child was caught up unto God, unto His throne. Pero sa versikulo 5, itong bata hindi nakain ng dragon at lumaki ito at dinala ang batang lalaki papunta sa truno ng Panginoon. Sapagkat dito sa iglisyang ito, lumabas ang tagapagligtas ng sanlibutan. Mula sa tunay na iglesia, lumabas ang tagapagligtas. At dito yun ang kalagayan nila at ang tagapagligtas bumalik sa langit. No, nakukuha ninyo. Uh, the woman, pagkatapos umakyat si Jesus sa langit, ay the woman pled unto the desert to please a place prepared for her by God and where she might be taken care for 1,260 days. No, napapansin ninyo ating napag-aralan itong word na uh, itong number na 1,260 days. Ito yung people supremacy in which the church was persecuted. No? Kaya nga, nang, nang ano, the woman pled. No? Tinakas siya doon sa desert, sa wilderness, para siya ipreserva ng Panginoon. Para alagaan sa loob ng 1,260 days. Sa so prophecy, pag ating pag-aralan yung prophecy, No, a day for a year in biblical prophecy. I have appointed the day for a year sa so Ezekiel por 6 at saka sa Deuteronomy 1434 ang isang araw magiging isang taon yung 1260 days sa prophecy magiging 1260 years sa fulfillment ng prophecy at alam niyo itong 1260 years kung saan na doon sa ilang ang babae sapagkat yun ilang ay symbol of persecution no? Ito yon ang medieval church, the true church in the wilderness at the same time sa ano sa Pulse Church, ito din yung church state union. Nung nagkakaroon ng medieval time of papacy nang nagumpisa ang kapangyarihan ng kapapahan sa 538 hanggang 1798. Dito, nagkakaroon ng ito yung persecution time, pinapatay ng katuliko ang hindi sumunod sa batas ng kanilang simbahan. At marami dito ga, mula sa tunay na simbahan ang pinatay nila. At ito yung dahilan kung bakit uh, sa versikulo 5 ng 17, ang babae na lasing ng dugo ng mga martyrs sapagkat sa mga panahong ito ay pinatay nila ang true church. No, mapapansin ninyo, nag yung dalawang babae. Ang true church at saka false church They are in Kulaid. No? Sapagkat sila'y nagkakalaban at sinong church ang nagpersecute ang ang babae sa 17 pumapat pinatay nila ang iglesia sa chapter 12. At nakikita ninyo ito yung mga reformador na tumataka sa ilang nagtatago sa mga kuwiba sa kabundukan at sila ay tumaka sa pag-uusig at alam ninyo ang ano lang hawak nila. Biblia lang sapagkat alam nila na ang namumuhay sila sa in dark ages of history na mamuhay sila sa na mamahala ang simbahan pinapatay sila kaya pag marinig ninyo yung word na crusade ito yung mga pag-atake ng katoliko sa mga kamusliman kaya subukan ninyong titingnan yan mga gera yan pitfall men and pitfall woman woman to god Keep the lamb of truth burning. Ang mga Biblia ay hinahawakan nila bawat pahina. Ha, sa mga panahon ng persecution, iniingatan nila, na-preserve nila ang liwanag sa Biblia. Great number were driven from their hab habitation, where their wives and children striped and naked, many of them inhumanly massacred na no, The History of the Pope, Volume 2, page 334. No? Ito yung mga inhumanly ang kanilang pagmasaker. Bakit ano nila? Yung mga pinatay nila ay mga heretics kasi hindi sumunod sa batas ng simbahan. No? Kaya nga, ito yung ginagawa ng simbahang ito. Kaya nga, kung ating pag-aralan ang Biblia at history, inyong maunawaan, ito pala yung church. Paul's Church at nagtuturo ng maling doktrina. Pero bakit naniniwala ngayon ang maraming mga tao? At ang even ang Protestant ngayon, ano ang doktrina ng kapapahan tinatanggap na nila sa kanilang iglesia? No? At sila nalasing din nakasama nila. And the serpent cast out of his mouth waters as blood after the woman that he might cause her to be carried away of blood. O anong ginagawa ng, ng sirapente? Nagbugas yan ng tubig. Ang tubig, mga tao yan. Kasi nung nagtago ang iglesia sa mga remote area, sa mga deserto, sa mga kabundukan, sa mga kuiba, ay nagbugas yan ng tubig. Ang ibig sabihin, ito yung mga kasundaluhan na nagmula sa Batikan obrom na hinahabol niya lahat ang mga Christian upang mapapatay. Pero Mapapansin ninyo para to carry away the flood. Pero sa, ano, on the earth, ang lupa help the woman. Sinong tumutulong na, na, na nagbuga ang dragon ng tubig? Ang mga drag, dragon, ito yung mga kasundaluhan na papatay. Alam niyo ang kasaysayan ng ating Pilipinas, yung 1621, si Magellan pumupunta dito to Christianize Philippines. Ang hindi tatanggap sa, may mga priley, eh, ay hindi tatanggap sa turo ng mga Kastila ay nilalatigo nila, pinapatay din nila sapagkat panahon yun ng medieval church, the people supremacy. No? The earth help the woman. Ano itong earth? No? Ay, nagbugas yan ng tubig yung yung tubig naman, nilamon ng mga lupa sapagkat ang lupa, ito yung mga nagkakanlong sa mga martes. No, bagamat nagpadala sila ng kasundaluhan para patayin ang mga Kristiyano na sumusunod sa utos ng Diyos, ang lupa, ito yung mga remote areas, mga bansa o yung iba sa kanila mga hari, kinakanlong ang mga Kristiyanong na tumatago sa kanila. Iniingatan nila, And the earth opened her mouth and swallowed of the blood which the, drago, the dragon was cast out of his mouth. No? Kaya nga, mapapansin niyo mababasa natin yon sa Revelation 12, 15 to 16. Kaya nga, ito yung sa panahon ng mga Waldenses, kung yung mababasa yung history ng mga Waldens, ay doon sila sa mga kabundukan ng Alps. No? Doon sila nagtayo ng isang komunidad na nagtayo nag, ano, bilang iglesia na mapapayapa. Araw-araw silang nag-aaral sa salita ng Panginoon. At Matagal silang panahon doon na nanirahan, itinuturo sa kanilang mga anak ang salita ng Panginoon na dapat nilang susundin. At doon sila naglilingkod na malaya sapagkat hindi sila nasusumpungan. Pero at the latter part of the, their time ay na, napapahamak din na, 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 lusob din sila at marami sa kanilang mga kuweba ay sa kuweba, pinatay sila doon na buhay. sapagkat habang sila nandoon sa loob ng kuweba, nagpinapausukan nila sa labas at sila namatay sa loob no? nang dumating ng mga maraming mga panahon. Ang iba sa kanila tumakas sa maraming malayong mga lupain. At ito yung kasaysayan ng Amerika. Ang iba sa kanila galing sila sa Europa, nakapunta sila sa lupain. At ito na yung nadidiscovery nila ang lupain ng Amerika. At itong Amerika, isa ito din yun sa lupa na tumulong sa kanila. No? Tumulong na, na kumakanlong. Doon sila nag, nakakita ng lupain na magiging payapa at hanggang doon sila nananatili, nagiging isang bansa at dito nagumpisa ang grupo ng mga protestantismo. God's people found refuge sa lugar ng Amerika, sa kahit sa England. No? At the end of that 1,260 years, kasi Natatapos ang Bipal Supremacy sa 1798,